magpalitan. Dapat ang gamit ka. Kung ako ka na tumaay. Na mabalik pa pa ang sindali. Igualag na dito. O nila ako. At ay si-share ko pa sa nato na so pinaakong picture. Tamang dalaw. Ano yung kakain mo dito? Ha? Ilapit kami. Ito dahil nandun sa luwa. Mamaya na po, trabaho din na. Malinit. Kaya mo din. Kaya na kayo. Hindi. Kasi lang mo siya. Kahit din natin sa tayo. Duman na lang. Okay, walang kayo po sa parang namin yung Alat.
Kami trabaho ko kasi sir, nagtitito ko ano. Sige po. Ako sinag-check ko rin sa kanila. Tapos buminerik pa ako ng anong araw yung Sabado ata. Ay, kan sa walo. Mayong tao rin din. Oo, nag-ani kaya. Yung nalat kasi i-suspend dyan sa kabila. Kaya na lang natugot. Mitik man po kaya ako. Una ko kaya, sinda sir ang nagbalik ko kung pala ito palinta. Alam sila eh. Pag una ko kaya sir, ang pick-upload ko kaya sinda kung hanggang ano, sabi kaya ninda hanggang Domingo da sinda tapos pagkabot oras nagbago sa inse. Ano, Biyernes pang hapon, nagpaara, maulit man da sinda. Na hinalo man ba? Oo, maulit man da sinda. Ako, sige na pala yun itong problema. Sarado. Sir, pakisarado mo. Buksan din ako. Tama ito na grabe ka Ako bilang okay, lupa niya. Ito po. Sir, gulayin mo yung ano? Yung regulator. na yan sir na karton. Kung ginagay mo yan sir. Ay. Ang karton. Nagkapot. Ayun na po yan. Ayun po. O yan po sir, kaya sa ibong sir, susaro. Yan. Naliti. Ha? Hindi alam. Matama, ganun lang pala yan. Yung ano, matanong gulan sir. Bago kaya kan sa akin. Hindi ka naman nabukan sa ibang mga mas ano kaya ang pag nag-ertabla sa mga grabing init. Kaya nagkakaroon ako. Ginagaw. Ayun na yun. Ay, ka. Oo, hindi mo din pag-desisyon. Hindi mo mangiling ako. Ano ba yan yung nigdayo? Hindi mo nigdayo sa arayo. Okay, ito. Para Santo Domingo pa sa linis lang. Wow, ay ma'am. Ay, taga sa inyo mo? Wow po. Ang sabaw. Yeah. Hindi gusto mong sabihin sir, so nagtrabaho man din, yung kasalabay ni Jose. Oh, isang barangay lang kami. Ang sa mong barangay lang. Pero mas lang kami doon. Ay, Jose. Yung dahil. Oh, halos. Nag-uulog.
pumasok. Sir, salamat sa natabi. Bilisan mo siya na. Jollibee. Nice, sakto. Kung nasabi, Bahala. Tingnan siya na. sira, magdaro-daro. Ah, balik niya. Ito si Tutungan kita. Parang doon, parang community. Bukong mo. Uno ko, sir. Tagalibig ka mo sa... Sir, ma'am, ang sur. Dinara ni Sir Suduwang karton, hayaan mo na si Sir, hindi niya matumiso. Di, pang ano niya daw, higaan. Kasi na doon mag-iigdaan. Mayo. Siguro, so, tarong kini, luma na, palitan. Papalitan. Paano duman po mo siya na nakatulog sinda po ani? Okay na. Kapag nadali siya nakali, hindi mo pa rin nakayakot mo na buong trabaho nila. Ako kontraktor ka, di? Masusubok man ako. Basta kaya man, mabulusan na siya. Si Mami na yung sugar. Pusat siya na, nag-install ko kamay ko na ka. Nakapala ko kami binigla ko. Ano pinirikta mo sa kaya yan? Kami may papag-ipo. Masali. Yung nandun na pala bukas ko. Huli-huli sa nakamusir sa ano, baaw. Opo, ma'am. Sa lugar ng Villa Fuerte, Yung ano sir. pag mo may-ari ng pangalinis mo, Nakalakop pa na ni kamo. Kung sain pa na ni kamo nakaduman. hanggang ng masbate, dahil, Iyo. nakalive yun. Shout out. Gusto ko yan, nag-request kaya susaro kong aki, iyon niya daan. Naka-absent na kaya ito, dahil na pwede mag-absent. Iyo.
Taot ko, di mapapagkitakian. Oo, ito po sana. Bata na. Ano yun? So, ito. Na pag may ayusan po kamo dyan sa ano, kamo manggiraray po nag-aayos? Yes po. Kami historian sa taga-repair. Iyo po. Mayo ka pamandayan pa-repair mo. Dahil pa man, era kay Diyos. Mapaturo lang ang gusto. Bago pamanding machine. Paano may basanan? Si talagang nakaready na. Yes. Nangagin na po ka po ang permit yan, ma'am. Ano ba? Permit po. Iyo na po. Dakulong pala na ang pig-aragan ko, ani yung mga araw ka, ani yung mga requirement. Yes po. Pati nga nila, maghanap sa nga kasi minsan, mga ibang dahil may hinahalala pang sandali. Nagpapa-x-ray, may iyan, may ayan. Iyo. Bako man pagkakan. Ano. Era kay Diyos, wala man kami. Di man. Sa pato po kaya, araw kaya, inapos nga na si client nila man ng halos 100,000 na gasto niya sa permit. Isus. Gabos-gabos na. Iyo. Grabe sa pang-support ka. Makikwarta ko ng panandaman, sir. Basta medyo nagastusan man po ako digdikang paglalakaw ko kaani yung ano. Hanggang sa kuyang mga requirement. Sa kung mo ka rin. Diyan naman siya kami. Bayaan din nila. Tapos naman ibang nagibuwan. Porto na naman. Na ito si Sir, si John Mark, taga-duman man po sa Indo. Ako po, taga, ano yan, Andiki. Antike. Na-deploy lang po yan dito. Ah, Ang may-ari ka ni Express Green, taga Antiki. Gabos na empleyado ka yan, gabos taga sa Inda. Kami lang nga ni Grade nagbuka pa sindang taga-duman, papadala sa mga sa inyo. talagang kababayan niya talaga ang big, Mga big kamag-anak. aslan. Oo. Okay. So, tuloy mo kami. Bida puno na kamukha ang circuit kakabitan. Yun. Ngayon yan, may araw ka na eh. May nakasigil pa yung tabako. Na-check up. Paburo, kung kaya sa oras. Iyo po. Kasi araw ka niya, no? Sa oras na kami matatapos. Oo. Akala namin kasi,
I-deliver ko pa. Pick up po ay, ano kaya ako kanto na sir? Kung ano daan. Kaso, dumana ako sa iya sige nga ako sir, kamo na sa niya ako ang mag-ano ka. Wala na sa kayak sa imo kan driver. Ano mo ni, mataas mo ni. Ilan? Oo. 4,000? Oo. Ay, okay na. Okay na po yun. Duwang balik man. Ayun. Di kaya ako din binakakaku at sa alay mga truck ang laong hindi kayo. 4 mil. Wala, mayroon ka ng luwi ko man. Wala na ko rin nalugaw. Talagang araw talaga ako ang presyo sa'yo. Ayun, minsan nga rin, ang iba naabot pa sa 6 mil man. O iyo, marimani. Mga taga-taga, itong driver na to, halos perme, nagkukuha naman sa mo. Pero pag mga iba, lalo pag mga medyo ara-arayo, grabe ang presyo ng araw. Iyo. Marimani, ito taga Santo Domingo sa ako. Aramin ko ako. Medyo mataas na ito. Palawig na kaya ito. 4 mil, mayroon ka ng luwi naman. No? Iyo. Hindi mo na natawad. Pigtawadan ko na ito si Sir din naman daang. Pigkauro niya paano ito si Sir John Mark ano ko. Asya na gana. Oo. Di Kaya kaya, pag si Sir German ka naghahanap, yun talaga lagi nakukuha. ito talaga ito ang pagtukuan niya. Walang darudakula Sir na turtrak na makakargahan. Ang sabi sa Muya, may maabot na truck o service. Oo. Pero sa Nagada, ito i-deploy o kaya minsan bibigay sa Ligaspe kung saan may deliver. Oo. Ang problema, hanggang yun yan, mayo man. Yung nga ni, dapat iwag ko ta sinda. Yung na-up ka isa na 8 o kita mo dapat dakula talaga dapat iwan na sinda ka. Yan yung sararuan sa nakuta ang pag-deliver. Bali, ang salo pa lang yan, 500. 8 man. Pwede ba naman tayo so, Na. Dat. Marot. user ka ang cellphone, makaupaan. Magkabato niya kapitol. Sa irang kita kami. Ako sa iyo. Ang mga tadi nga. Wala. Ako magpisabi. Nakakatanda rin ang kami. Muna doon. Wala. Sa taas ko. Sa kuna pa lang. Wala, tama. Muna. Tira tadi. Kaya yan. Wala. Wala. Okay. Duduk. Okay. Iwan din sa baba na paano. Na. Ano nang bili? Pwede kita. Ako dito. Bili, bili. Ayaw ko na. Ayaw. Ini. Itu nama lugar. Tadi mau lagi nih. Tadi kan ada putih.
Kaya gusto siya nga. Ano? Yung sinabi. Ito niyo mo. Pag-ibig ako. Una na ito. Pag inulog yan, kumakatan na yan. Sige. Wala to. Sige. Wala to. Sabi ko lang dati. Sabi ko kung laban sa atin. Ha? Mas pantay. Yung laban. Ang ganda mo na. Palatas ka na sana. Atas ang mga ano. Oh. Sa ganda rin mo, wala na rin bababa. Wala na. Atras ka. Tulad ka sana. Hindi ba mo nagsitula? Ang sakit dito. Binabalik ko lang ito. Ayan. Salmon. Mabilis. Hindi mo sana na. Tara, ako talaga. Sorry. Yan, cut. Masuk na. Atras, sini mo. Ito, dito na ito punta. Hindi na nakapapasok. Hindi na nakapasok na ito. Dito na atras. Dapat din ang alam sa mga gulit niya na. Okay. Ito, pag mo galing dyan. Dito na ako. Atasan na ito. Alin? Dali. Alin? Dali. Anak mo, tulak ko dito. Ang Diyos. Uy, oo, bilang natin. Hindi sa nila. Na, tulak mo na ito. Mga, nasabit, nasabit. Na. Nakapalo na. Tulak mo na ito natin. Patuwa mo. Patuwa mo. Nakalagman yung natin sa atin. Bulog na natin. Lat. Nih. Nih. Tulugan nih, ako sali.
naman, kasta naman. Siyan ko ba? Pura ulit kali. Huwag lang kayo. Ayan. Ayan. Magulo na. Wala, imposible. Tigbak ako dito. Piling mo dinilawan mo, kung babang auto. Diniliwan mo, again. Muhan ko pagaling ng gaya sa auto. Napasag siya ginatumpa. Nakasamsam sa tuloy ka, gaya. Dahil ang fish ka, ito tanggal ka mga agad, kasi sarada natin palawin. Gas-tras na pala hindi nga may palapog. Ayaw pa man, ano ba yung mukha sobra sa nari. Lepis niya. Ito naman, magulo yung. May nakakaktan. Hindi na raw. Sumpong mo. Okay. Umudot. Umudot. Diba? Umudot. Lahat. Sakit. Sakit. Sabi na. Kanti. Sakit ko. Bang na ng pansan. Hindi ka mo. Oo, tambas na. Siyempre na ang dugo. Bakit ko nagsasabi? Ano ako, nakapila sa na wala. Dito na. Okay, tagayan ka. Dito likod. Sige, una dos. Tulak mo. Kahit mo sana. Ha? Kapatong namin, hindi naman na hindi ba? Tulak mo sana. Okay. Una dos. Ay, dito ba ba? Yun. Hindi naman.
Dali na ulo yun. Sige, tulak mo. Sige. Yun. Ayan. Oh. Maligid niya. Yay. Yay. Mana? Ano siya? Yay. Okay. Doon kasi ini, bukan tanpa ini, makan na. Hindi na tanggal, kapag may tungkol na namin siya. Nakaya talaga. Lulus na din, kumagawa sa atin. Ito niya. Basta yung mo. Bakal pala mo. Gusto tayo. No? Baka naman nila mo. Hindi niya unahin. Tamakin talaga. Sa baba ako ang butangan sa pangalik. May nagpitin.
Din si Sir Boy, parang alam kita kayo sila. Bago mo. Okay siya naman yan. Hindi. Season mo na lang siya. Tulog man. Matulog man. Kasi mo yun yung bukan ng trabaho. Ha? Bukan ng trabaho. Hindi pang galing kita. Kaya siya na trabaho. Kaya ako. Manulog ko na yan. Hindi na dadaan. Diba ako nga na ibalan? Babalikin mo ng motor. Lumilibat yung Marlo. Ha? Tapos ito sila kaming dalawa. Ako ngayon ka ng assignment. Ako. Damo ngayon, makatulog ngayon ka. Ako ngayon ka assignment mo. Ilan ba ko? Ano nangyari yung mga pinalik-pilik? Sa ngayon, kung nangyari yung trabaho ko. Kaya magkamukuntahan na rin dalawa. Magkamukuntahan na dalawa. Sabi na ako ito, ako siya, sabi mo ng day. Nilun ko yung anak ko. Nagal ang muna ako. Ba, obra ko din yun. Ito siya. Udaman ko ah! Tiklo. Masyado yung kasukan ng mukha ko. Ano gusto na itong tiklo na sa taboy? Ito, hindi. Pangatlo ka. Patay na lang yung rugby. Masikip sa ulo. Sa isang patigil yung sa ilapit na. Sigurado siya pag-pagkasama ko, bigyan ano mo gusto. Ganda sa nag-iito. Ay, anak ko. Kasi hindi na ako pa uli. Kasi magkaya lang pa uli.
Ngayon, namin. Pinaga, hindi ko na ganun pa. Patapos na ako. Yan. Ano kan kasi, pagsabi, sabi mo sa construction, dismail. O kaya sigmail. Pag kami ang titimni po, mabawas mo ang titimni sa libo. Ang gusto ang titimni mapakarin nyo din. Paano ganti ninyo? Ako magbigay po. Makakuha na ako po sa mga wala kang natawag kasi ganit na ako. Yes, ma'am. 121. Hindi kami na kayo natin, baka kaya kayo. Ayun po. Ano na, katunang last. Pagal na. Ngayon na. Lahat, nakalunod. Lahat, ako na. Pwede ulog na. Yan. Yay. Ang sukol. Aduh. Aduh sejayan.
Plus 3 na. Plus. Bukan na support sa dryer. Bukang. Parehas ba sa kulong? Aral, parehas tayo. Oh, jadi siya yan. Medyo subahin yung tanggal. Naka-record yan mismo sa atin. Camera ko. Narinig tayo niya, no? May narinig. Mute na. Bago isip. Ewan, nakamit. Kaya namin yung ikaw. Oo. Para ano? Yung sa kita, bisa.
Iyon na. Sir, ano? Ano ko yun ang mga bangko? Ikaw nung nagigibigin. Ganun tanong ang dami isa. Subang mabibig ko sila. Pinasubik ko sir, dalawa ang andan. Wala na yung ano, nabasag na yung ito lang sa'yo. Sige na, copy. Para ano. Ano. Thank